pala tutulog yan. Raido. Thank you, thank you, thank you. Ganyan mga salamat sa inyo. Napundi na. For yarn. Kailan? Mamaya na. Look on the candle. Watashi kirei datte. Ah! Ayaw mo na. Gusto mo na may mga
れの子供のは違う。ビ君のプトブンブンはココナッツ入ってる。Rating ko po. 25. Pabili naman ng isa sa kaibigan niyo. Isa lang po. Isa lang. Ay, dalawa na. Tama